without declaring martial law, I dismantled the oligarchy that control the economy of the Filipino people. Binatikos naman ni Senator Kiko Pangilinan ang naging pahayag ni Duterte dahil COVID-19, gutom at kawalan ng panggastos at trabaho ang problema at hindi mga oligarkiya. Aniya, gawa-gawa lang nila ang problema ng oligarchs para linlangin ang taong bayan. Dahil hindi umano nila alam at wala silang maipakitang magandang resulta kung paano solusyonan ang palpak at makupad na pamumuno sa pagsugpo ng COVID-19. Naniniwala rin si Pangilinan na may chilling effect ito sa business sector. Sigurado anyang mawawala ang foreign investors maliban na lamang sa mga Chinese na tila paborito ng pamahalaan. Tinawag naman na kasinungalingan ng Kilusang Mayo 1 ang pahayag ni Duterte. Anila, binabanatan lamang ni Duterte ang mga oligarch na laban sa kanyang tyrannical rule. Pero ang mga oligarch na kakampi niya ang bubusugin niya umano at ipagtatanggol. Nagpalit lang umano ng mukha ang oligarkiya sa katauhan ng mga crony ni Duterte. Ganito rin ang pananaw ni Bishop Broderick Pabilio at sinabing katulad ni Marcos noong panahon ng martial law, tinanggal umano ni Duterte ang mga makapangyarihan para mailagay ang kanyang cronies. Hindi rin umano talaga siya against sa oligarkiya at siya pa mismo ang nag-aalaga sa mga ito. Habang si Jessica Reyes Cantos ng Action for Economic Reform ay sinabing mas masaya raw siya kung ang sabihin ng Pangulo na bubuwagin ay hindi lang ang oligarkiya, kundi pati ang political dynasties na ngayon ay ginagawa umanong negosyo ang pag-upo sa executive at legislative branches ng gobyerno. Ang literal na kahulugan nito ay yung rule by the few. Pero dito sa particular na kaso ng Pilipinas, yung oligarkiya kasi pwede nating bigyan ng dalawang klaseng definition, no? Kasi yung isa kung saan mas tumpak yung economic power, no? Halimbawa, yung mga top 10 richest families sa Philippines, no? Na negosyo, batay sa kanilang negosyo at wealth, no? Alone, marami sa kanila nasa masasabi nating mga bilyonaryo, no? Dollar billionaires, no? At lagi silang na isasama sa listahan ng Forbes at Fortune magazine. So I think kailangan din nating i-distinguish yung sa context ng Philippines yung economic oligarchs who purely engage in business, no? In fact, sila yung talagang pinakamayaman sa Pilipinas, no? Batay sa kanilang wealth, no? Family income and assets. Pero hindi ba ibig sabihin nito na dahil nga sila ay economic oligarch, kaya nilang influensyahan ang resulta ng mga halalan, for example? Well, natural kasi kung meron kang maraming economic power and resources, ikaw ang nasa posisyon na ma-impluensya o kahit na hindi ka directly involved sa politics, sila ang nilalapitan ng mga maraming politiko, no? Para kunan ng financial support, no, para sa kanilang kampanya. Pero so on the other hand, meron ding tinatawag na mga political oligarchs, no? Itong political oligarchs, mas ang kanilang activities, no, at involvement ay sa politika, no? At usually, well, ginagamit din pag tinutukoy sila, ginagamit din yung terminong political clans, political dynasties, no, para tukuyin itong political oligarchs na ito. Those who are at the helm of government may hawak ng pampulitikang kapangyarihan, hindi ba, Professor? Yes. So, considered na political oligarchs? Silang may control ng
politika, no, sa kanilang probinsya, sa kanilang kung minsan umaabot pa sila ng national politics, no. But at the same time, meron din silang economic power. Yung control nila sa estado at politika, ginagamit nila yon para paboran yung kanilang family interest and business. So, yung politika nagiging parang family affair. Ginamit nila yung economic base nila para mag-acquire ng political power. Ngayong meron na silang political power, lalo nilang pinapalakas at pinapalawak yung kanilang economic power. Lalo na yung may connection pa sila sa ibang mayayaman, no? Including yung nasa business, no? Gumagamit din sila ng political violence through private armies, no, in some areas para intimidate yung mga tao. So, combine mo lahat ito, they have all the advantages. Ayon sa Article 2, Section 26 ng Konstitusyon ng Pilipinas, the state shall guarantee equal access to public service and prohibit political dynasty as may be defined by law. Sa partikular, ang monopolyo ng iilang pamilya na nakakatakbo, nananalo at nauupo sa poder ng pamahalaan ang sila-silang may hawak ng kinabukasan ng bayan. O mas madaling sabihing may hawak ng kinabukasan ng bayan para sa pampolitika at pang-ekonomiyang kapakanan ng sila-sila. 94% o 73 mula sa 80 probinsya sa bansa ay mayroong mga political dynasty. Nasa 2 hanggang 3 ang political dynasties kada probinsya. Lumawak ang lupang pagmamayari at negosyo ng mga political dynasty. Tumaas ng higit ang bilang ng political dynasties noong nagsimula ang automated election system noong halalan ng Mayo 2010. Ang mga politiko mula sa mga dinastiya na hindi pa ulit makatakbo sa aalisan o kasalukuyan na posisyon noon ay tatakbo naman sa ibang posisyon. Natin pambansang pamunuan dito sa dismantle ng political dynasties. Dapat ito yung priority. Lalo na ngayon, malakas ang impluwensya ng sa Kongreso at saka sa Supreme Court. Palagay ko kung sana seryoso ang Pangulo, lalo na malakas ang personality niya. Kung seryoso talaga siyang, lalo na ngayon, medyo malakas ang influence niya sa Korte Suprema, malakas sa Kongreso, both houses, no? Kung talagang seryoso siya, ipapapasa na niya yung anti-dynasty bill, anti-political dynasty bill, no? Kasi kung ano yung iba-iba yung inaatupag kasing pero kung seryoso tayong dismantle ang oligarchy sa Pilipinas, at least as a first step, yung economic oligarchy mas mahirap i-dismantle. Kasi they thrive on business, no? On competition. Nakikita ko mas doable pa yung pag-dismantle ng political oligarchy, no? Through sa pamagitan ng na talaga, kasi lalo na ngayon may advantage siyang Pangulo at kung seryoso talaga siya, ipapasa na niya itong ipa-certify, no, bilang urgent bill itong anti-political dynasty law. So, Dahil masama ang oligarkiya, ano dapat ang gagawin para bumagsak ang mga oligarkiya? critical talaga yung papel ng mamamayan, mulat na mamamayan, no? At kasi itong mulat na mamamayan, ito yung eventually magtatayo ng mga political parties na nagre-reflect talaga ng interest ng mamamayan, lalo na kung mulat yung mamamayan tapos independent yung media, no?
At binabantayan yung mga yung mga politicians, no? So importante yung din yung electoral reform, no? Electoral reform, no, sa ating eleksyon. Halimbawa, yung talagang pagiging stricto natin talaga sa electoral spending, no? At para kahit na yung mga kandidatong walang pera, no, may equal chance silang ma-present yung nila sa mayayaman, no. Tapos palagay ko importante din yung independence ng ng branches ng government natin, no. Kasi yung mga branches ng government natin na lalo na yung bureaucracy no. Yan ang nagbibigay ng check and balance eh. Lahat ng oligarchy hindi maganda in general, no, kasi rule by the few. Actually sa konteksto ng Pilipinas, natatandaan ko nga yung tanong mismo ni dating Senador Jose W. Jokno na why is it that in a country like the Philippines, no, which is so rich, no, most of the people are so poor, no, at perhaps itong phenomenon ng mga oligarchs, no, yan ang dahilan kasi hindi pantay yung ng Pilipinas, no. Talagang yung iba sobra-sobra yung yaman, yung iba naman walang-wala. Sa isang demokratikong bansa gaya ng Pilipinas ay mayroong demokratikong institusyon na inaasahang mangalaga at magsulong ng karapatan at kalayaan, lalo na sa mga ordinaryong mamamayan. Pero tila nawala na tayo ng tiwala rito dahil kasabay ng sinasabing paglago ng ekonomiya ay ang patuloy na paghihirap ng ating mga kababayan sa kamay ng iilang makapangyarihan. Marami ako natutunan na dito sa ating naging diskusyon. At yan po nagtatapos ang isa na naman nating oras ng talakayan dito sa programang So to Speak. Sa ngalan ng ating mga naging bisitang tagapagsalita at ng mga nagsunog ng kilay sa likod ng kamera, magkita-kita tayong muli sa susunod na episode ng So to Speak kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Maraming salamat sa inyong pagtangkil.